morning. This is a major snowstorm here in Canada. Daming snow. Oh, daming snow. Hanggang ngayon, nabihis na pa din. So guys, si Josh. Walang pasok ngayon si Josh sa school. Yan. Walang madami. Hello, si dito. I-share ko lang ito sa inyo. Josh, come here. Kapal ng snow. Imagine yung manager ng aking anak, 8 hours siya sa highway. Na-stuck na siya sa highway. Hindi sila makadaan. Hindi sila makadaan kasi bus.
Josh. Enough. Let's go home. Dito na lang guys kasi papasok na